Financial Assistance sa NCR Plus. Ang impormasyon na ito ay nanggaling mismo sa DSWD. Tumutok lamang sa video na ito hanggang dulo para malaman mo kung ano ang gampanin ng DSWD para sa pamamahagi ng financial assistance. Financial Assistance para sa NCR Plus. Sa muling pagsasailalim ng NCR Plus sa Enhanced Community Quarantine, magbibigay ng financial assistance ang nasyonal na pamahalaan sa pamamagitan ng mga LGUs. Sa Calabarzon, kabilang ang mga probinsya na Cavite, Laguna at Rizal sa mga katanggap nito. Ano-ano ang mga dapat malaman ukol sa ayuda sa NCR Plus? Ano ang gampanin ng DSWD sa pamamahagi ng financial assistance? Ang DSWD ay magbabahagi ng technical assistance sa mga concerned LGUs na kabilang sa NCR Plus sa pamamagitan ng pagbibigay ng validated list ng mga benepisyaryo ng SAP. Ito ang magsisilbing gabay ng mga LGU sa kanilang pagtukoy ng mga mapagkakalooban ng tulong. Kasama ng DSWD ang Department of Interior and Local Government o DILG at Department of National Defense DND sa pag-alalay sa mga LGUs upang matiyak ang maayos na pamamahagi ng tulong pinansyal at masunod ang mga probisyon ng Joint Memorandum Circular JMC 1 Series of 2021. Sino ang may tungkuling mamamahagi ng mga assistance? Ang mga lokal na pamahalaan o LGUs na nabibilang sa NCR Plus ang may tungkulin na mamahagi ng tulong. Batay sa JMC 1, tutukuyin ng LGU ang pinakamabisa at pinakamabilis na pamamaraan ng pamamahagi ng tulong, maging in cash o in kind sa kanilang mga nasasakupan. Kinakailangan din na nakapaloob ang mode of means of distribution sa isang executive order na ipalalabas ng local chief executive bago isagawa ang distribution. Ano ang magiging batayang gagamitin para sa mga bibigyan ng financial assistance? Ayon sa Department of Budget and Management, mayroong 22.9 milyong kababayan natin mula sa NCR Plus, National Capital Region, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal ang kwalipikadong mabigyan ng financial assistance. Batay sa Joint Memorandum Circular No. 1 Series of 2021, ang prioridad na mabigyan ng tulong pinansyal ng mga lokal na pamahalaan ay ang mga sumusunod. Una, mga benepisyaryo ng Social Amelioration Program or SAP sa ilalim ng Bayanihan 1 at mga karagdagang benepisyaryo ng Emergency Subsidy ng Bayanihan 2. Pangalawa, mga SAP waitlisted beneficiaries. Pangatlo, mga kabilang sa vulnerableng sektor tulad ng mga taong may mababang kita na namumuhay mag-isa, mga persons with disabilities o PWD, mga solo parents, at iba pa. Pang-apat, iba pang mga individual na matutukoy ng mga LGU na lubos na naapektuhan ng ECQ kung mararapatin ng kanilang pondo. Kasama ba ang pantawid pamilya sa bilang ng mabibigyan ngayon ng financial assistance? Bilang bahagi ng technical assistance sa mga LGUs ng NCR Plus, ibinahagi ng DSWD ang listahan ng mga benepisyaryo ng SAP, kabilang ang mga four-piece beneficiaries. Ang nasabing listahan ay ibinahagi upang magsilbing reference ng mga LGUs sa pagtukoy ng mga makakatanggap ng financial assistance. Kung kaya't nasa diskresyon pa rin ng LGU kung sino-sino ang bibigyan prioridad para sa financial assistance. Magkano ang posibleng makuha ng bawat pamilya? Batay sa inilabas ng Local Budget Circular ng DBM, 1,000 pesos kada individual at hindi hihigit sa 4,000 pesos ang maaaring matanggap ng isang pamilya. Kung higit sa 4 na miyembro ang pamilya, hindi pa rin lalagpas sa 4,000 ang kanilang matatanggap. Saan makikita ang listahan ng mga kabilang sa mga mabibigyan ng financial assistance? Bago ang pamamahagi ng financial assistance, ang mga LGU ay dapat mag-post ng listahan ng mga naaprobahang benepisyaryo sa kanilang official na website at social media accounts. Kinakailangan ding ipaskil ito sa mga lugar sa barangay na madali itong makikita at mababasa. Sa pamamaraang ito, nakakatiyak tayo na ang karapat-dapat at kwalipikadong benepisyaryo ang makakatanggap ng tulong pinansyal dahil kabahagi ang buong komunidad sa pag-validate nito. Ano ang proseso ng pagbaba ng pondo at pagbibigay ng assistance sa mga benepisyaryo? Ang pondo ay diretsyong isasalin ng Department of Budget and Management sa mga LGUs na kabilang sa NCR Plus na nasa ilalim ng ECQ. Matapos maitakda ng LGU sa kanilang EO ang pamamaraan ng pagtanggap ng ayuda, ay saka pa lamang maipamamahagi ang in-cash o in-kind na assistance sa kanilang mga pinakaapektadong nasasakupan. Alinsunod sa JMC 1, ang nasabing pondo ay maaari lamang gamitin bilang assistance ngayong panahon ng ECQ at hindi maaaring ilaan para sa ibang programa, proyekto at aktibidad. Kailan ipamamahagi ang ayuda? Kung ang emergency subsidy ay ibibigay in cash, kailangang maipamamahagi ito sa loob ng 15 araw mula sa paglabas ng Notice of Cash Allocation at sa loob naman ng 30 araw kung ang tulong na ibibigay ay in kind. Paano tutugunin ng mga concerned LGUs ang mga reklamo o hinaing hinggil sa ayuda? Ang mga concerned LGUs ay bubuo ng kanilang Grievance and Appeals Committee na siyang tutugon sa mga reklamo o hinaing ng kanilang mga nasasakupan. Maaari ring lumika ng kahalintulad ng komite sa mga barangay kung kinakailangan. Inaasahan ang agarang pagtugon ng komite sa mga reklamo at pagtatakda ng hotline para lamang dito. Maagap at mapagkalingang serbisyo mula sa DSWD. Kung ikaw ay may mga katanungan, pumunta lamang at mag-message sa Department of Social Welfare and Development na Facebook page. Maaari ka rin pumunta at magtanong sa inyong mga LGUs. Para sa iba pang update, mag-subscribe lamang sa YouTube channel na ito. I-click ang notification bell para laging kang updated tungkol sa mga ayuda. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-share at i-like para mabasa din ng iyong mga kakilala.